Hey, gandang umaga sa inyo. Ah, nagbasa baga kayo? Ha, ang topic natin ngayon ay, the establishment of Western civilization by the ancient Greeks. Bakit ancient Greeks ay, ito nga ikukuwento natin ngayon, ano. Share tayo ng screen muna. Tingnan natin mga sagot ninyo dun sa tanong natin kanina. Ay, by the way, sabi ko nga kanina ano, invited sa inyo ang 10. Dun sa listahan ko dun sa Google Classroom, yung unang 10 inimbitahan kong mag-participate, but that's not necessary, voluntary basis lang. Kasi baka yung iba sa inyo ayaw ninyong makikita ang mga mukha niyo sa YouTube dahil, marami kayong kagalit na mga trolls, ay di it's up to you. Okay, screen share tayo. Tingnan natin kung anong sagot ninyo. Terms that remind me of reasoning. Anong nilagay ninyo? Thinking, logic, explanation, logic. Nasa gitna. Very good. Eh, siyempre pinag-usapan natin 'yan, eh. On the periphery, peripheral merong nakalagay do'n, ito argue, importante 'yan. Critical thinking, importante 'yan. Ano pa? Rational, rationality, importante 'yan. Argument, importante 'yan. Pero ito yung nagkakasundo kayo 'no, thinking, logic, explanation. Sige, we'll get back to that later. I know the nature of reasoning and its limits. Yes, isa, mostly not sure, dalawa no. O ay, for your information, halos lahat ng estudyante ko for the past 35 years ganyan ang sagot. So, hindi kayo naiiba. I know how to measure or weigh reasoning. O ganyan pa rin ano, yan ang ano, eh, nalabas na natural curve. Yan. Okay, anong tawag diyan? Bell curve, yan, bell curve. Items with which I measure or weigh reasoning. Uy, ang galing, validity, Ito, uy, may marunong, alright. Arguments. Evidence, oo, siyempre naman, evidence. Yan, tama. Oo, maraming estudyante siguro tayo sa science. So, mamaya balikan natin 'yan, So, more or less alam natin kung paano mag-isip ang mga magkakaklase kayong mga magkakaklase. Sandali nga, mukhang parang ang dilim ng mukha ko, eh. Dagdagan natin. Sobra naman liwanag na rin. Okay. Ganito na lang. Ganito. Last time tayo nag-usap, pinag-uusapan natin ang, mga ancient peoples. Yan. Ang mga pharaohs, ang kanilang, sinasabi sila ay mga Diyos. Yoong mga Egyptians at large, under them, naniniwala naman, ay katatanga. Ngayon, papaano nangyari na ang mga pharaohs ay, pinaniniwalaan na sila ay mga Diyos? Eh, sapagkat una, alam nila kailan magkaka-high tide na mataas at high tide na at low tide na mababa. Alam nila kailan dadating ang mga ulan at kailan walang ulan. At saka nasasabi nila kung kailan dapat mag-harvest para ma-maximize ang, agricultural production ng mga citizens ng, Egypt. Nasasabi nila kung kailan na may kabilugan ng buwan o wala, and so many things. Ang mga tao ay, paniwalang-paniwala. Bakit? Eh, kasi nung unang panahon ang tingin nila ay, ang kanilang buhay ay nasa kamay ng mga Diyos. Their lives are in the hands of the gods and the deities. It did not matter
anywhere else, whether it was in Egypt or in Europe or in the Americas or in Asia, East Asia, did not matter, all over the globe, all civilizations had believed that the lives of men are in the hands of the gods and the deities. Yeah. So they went to war, they asked the gods and the deities. They want to know when to plant, they ask the gods and the deities. They want to know when to harvest, they ask the gods and the deities. They want to name their kids, they ask the gods and the deities. They want to marry, they ask the gods and the deities. Ngayon, ano ang sabi natin? When you want to predict these days, when you want to predict these days, do you still ask the gods and the deities? Yan. So, how do we predict these days? Sulat natin. How is it that we are able to predict? Iisip ako kung anong gagamitin natin. Ito. Okay. This is how we predict these days. One day, today, you see the sunrise from the east, and you have that thought in your mind. Another day, you see the sun rise from the east, and you have that thought in your mind. Another day, the day before yesterday, you see the sun rise from the east. In fact, you have so many thoughts in your mind, indicating that the sun has risen from the east. And all this time, you have never seen the contrary, meaning you have never seen the sun rising not from the east. And so, thanks to your skill, you are now able to say, as a rule, what's the rule? Whenever the sun rises, it rises from the east. That's the rule, on the basis of these thoughts in your mind. Yeah. And now, because you know this rule, you can now say, if tomorrow the sun will rise, it will rise from the east. Yan. Ganyan. And so, what have we done? What have we done? Aba, ay po tayo na naging mga prophets tayo eh. We can now see the future. The future is not here. Tomorrow is not yet here. But then we already know. Tomorrow the sun will rise from the east. Hallelujah! We have become prophets. Yan. Ito nga ang sinasabi ng mga ancient Greeks eh. Napulot natin yun sa mga ancient Greeks eh. We call that reasoning. This is what you do when you reason. There you go. You don't have to talk to the gods and the deities so that you will know tomorrow the sun will rise from the east. Yan. Okay. Ang tanong paano nag-shift ang buong mundo sa ganitong kaayusan ng pagpapaliwanag from a time that they have thought our lives are in the hands of the gods and the deities. Magmula din sa panahon na ito, papunta din sa panahon na ito, ang tanong natin papaano nangyari yan? At ito na nga ang malaking kinalaman ang mga ancient Greeks. Yan. Ang Greece, ay di kung titingnan nyo ang mapa ng Europe, ay nandini. Nandini ang Greece ito. Ito ang Greece, itong kabilugan na ito. Bilugan natin. Itong kabilugan na ito ang Greece Yan. Yan ang Greece. Yan. Okay. Ngayon, bago natin tutukan kung ano nangyari sa Greece, tingnan muna natin ito,
mapapansin ninyo ay puro tubig ano, tubig, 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 tubig. Ta's may kaunting tubig dun, ta's din tubig, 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 tapos tubig, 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 tubig. Yan pagdating din tubig, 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 tubig uli. Yan, in fact, ang tubig dito hanggang dun. Yan. Ngayon, ay anong gusto nating sabihin? Itong buong area na ito, ay sorry, hindi masyadong kita ano, 'to. Itong buong area na ito, yan ay European Tectonic Plate. Itong buong area na ito ay, African Tectonic Plate, yan. Okey. Ah, anong nangyari? Bakit pinag-uusapan natin 'yan? Anong kinalaman nung tectonic plates ng Europe at tectonic plates ng, plate ng, Africa sa ating usapan? Wala. Gusto ko lang paalam sa inyo may alam ako sa geology. Ganun, tectonic plate ng Europe, tectonic plate ng Africa, nagbungguan. Nung nagbungguan, aring tectonic plate ng Africa umilalim. Aring tectonic plate ng Europe umakyat. Yun. So, ganito, Europe, yan Europe, Africa, nagbungguan, bumaba ang Africa, tumaas ang Europe. Yan. Sa ganyang pangyayari, anong nangyari? Dali, nakalimutan kong kumuha ng litrato ng ng, itsura ng structures ng Greece. Hanap tayo ng itsura ng Greece, Dali lang, nakakalimutan ko, I want you to see the ito. Yung aking anak, pumunta yan dun sa isang bayan ang tawag Santorini. Itong Santorini ganun ang itsura, yan. Okey, pakita ko ngayon sa inyo. Ano itong bayan na ito? Bayan ng Santorini. Sa Greece, yan kita niyo Greece, yan. Ngayon, bakit ko ipinapakita sa inyo yan? Dali, kamali ako, dapat aking pasensya na, CTTO, credit to the author, original author. Ay, hindi ko naisip na na kailangan nga pala ng litrato niya. Yan. Okey. Sayang oras. Bagal pa naman ng aking internet. Yan, very good. Can you see that? That's Santorini. Now look at this. Okay. Bakit ba ganito? Okay. Look at this, Tingnan niyo itong area na ito. Yan, puro cliffs. Tingnan niyo itong kabahayan, nasa tuktok ng bundok. Tapos din, puro cliff. Kasi dating nasa ilalim ng tubig, biglang nagbungguan nga yung tectonic plates, di biglang umakyat. Yan. Ang mga taga-Greece,
mahilig pumunta sa Pilipinas, lalo sa Boracay. Bakit? Ang gaganda ng beach natin, eh. Yang mga beach natin na magaganda, wala dun sa Greece. Sa Greece, walang beach, eh. Tingnan niyo itsura ng mga tingnan niyo itsura ng ano, ng mga dalampasigan ng Greece. Yan, oh, wala diyang ano, wala kayong makikita diyang beach. Yan, walang beach. Kung meron man, puro bato. Now, tingnan niyo 'tong portion na ito. Itong portion na ito, mapapansin ninyo, yan, oh. Gamitin natin. Tingnan niyo 'tong portion na yan, oh, may maputi, 'di ba? Yan, may maputi. Yang maputi na yan, yan ay coral, remnants ng former coral material ng prehistoric times na nasa ilalim pa ng tubig yung mga bundok na yan. So, corals under the sea. Umakyat, nasa ibabaw ng bundok. Yung mga islands ng Greece at saka yung kapatagan ng Greece, marami niyan ay nasa plateau. Tapos dun sa gilid, papunta sa dagat, ay may mga bangin. Hindi lang sa Greece, pati sa Italy. Hindi lang yan sa Greece, pati sa Italy. Ito. Ay, sorry. Ano ba naman to? Hindi lang dun sa Greece, pati dito sa Italy. Nangyari din yan. Diyan. So, anong sinasabi natin? Ay, sorry ha, hindi nyo pala nakita ko. Okay. Ito saan? Dito sa Italy, ganun din ang itsura niyan. Wala silang beach dyan. Puro mga cliff at saka mga bulumbundukin. Yan. Anong kwento? Yung coralline material ay calcium carbonate. In fact, yung corals na bago, pag nakita nyo maraming butas, porous material. Now, yung coralline material, under pressure, nagiging limestone, nagiging marble. Whether limestone or marble or corals made of calcium carbonate, that's soluble in water. So after years and years and years na may tubig, nagkakaroon ng holes, butas, crevices. In some areas, yung entire place na dating merong coralline material, naubos ng tubig, nagkakaroon ng caves. In some places, the caves collapse and so you have sinkholes. Marami niyan sa Italy at marami niyan sa Greece. Ano ibig sabihin niyan? Dito sa Pilipinas, yung ilalim ng lupa natin, clay. Ang clay, impervious material. In fact, pag niluto nyo yan sa high temperature, yung clay nagiging material for pottery. Nalalagyan ng tubig. Sa makatuwid, pagka umulan, yung tubig natatrap sa ibabaw ng clay. So, meron tayong water table. At dahil tayo may water table, yung roots ng mga plants ay umaabot, makapal ang ating mga plants and trees sa ating mga lupain. Makapal na makapal. Yan. Sa Greece, hindi. Sa Greece, pag pumatak ang tubig sa lupa, tuloy-tuloy dun sa crevices at mga butas, tuloy-tuloy balik sa dagat, walang water table. Kaya ang mga Greeks for a long time hirap na hirap. Ang mga Greeks for a very long time ay hirap na hirap. Pakitaan ko uli kayo isa pang picture. Hopefully makatulong. Halimbawa, ito nakalimutan ko na naman. Nakakainis. Halimbawa ito tingnan nyo to. Yung places na walang masyadong material
na nakaka-trap ng tubig, ganitong itsura, eh. Kita niyo yung ibabaw na 'to? Mali. Kita niyo 'tong ibabaw na 'to, ito, 'yan. Walang mga puno, oh. Eh, dito sa Pilipinas, eh, kahit saan ka tumingin may puno, may damo, eh, ito wala man lang damo, eh. Oh, tingnan niyo walang beach, oh, dito. Subukan niyong tumakbo-takbo diyan 'pag yung mga paa ninyo nagkasugat-sugat. So, balik tayo sa usapan. Walang masyadong plant material, meron lang mga hardy types of trees kagaya ng ano, yung mga puno na hindi kailangan masyado ng tubig kagaya ng ano, olives, ano pa, tsaka olives, tsaka ano pa, olives nga. Pagkatapos walang masyadong animals, kakaunti ang mga ibon, kakaunti ang mga hayop. Ang mga hayop lang yung mga hayop na hindi kailangan ng tubig, hindi nainom ng tubig kagaya ng ano, ng mga goats, kagaya ng ano, mga goats, kagaya ng ano, sheep, ano pa, sheep and goats and sheep and wala na. Magandang tingnan, ano, puro damo, hindi yung damong hinihit-hit ha, yung damong kinakain ng kabayo. Ay magtatalon-talon kayo doon, kanta kayo ng Sound of Music ay masaya. Pero kung magtatayo kayo ng agricultural production ng para sa hayupan kagaya ng mga baboy at saka ng bakahan ay walang masyadong kakainin, eh. Oh, so wala dun sa mga kalupaan ng Greece walang masyadong settlements. Sa interior ng Greece walang masyadong settlements. Ang mga settlements nandito. Oh, balik tayo dun sa mapa. Ang mga settlements ng Greece nandito. Ano ba yung mapa na yun? Ito. Okay, tingnan natin ha. So kung ito ang Greece, ang sinasabi natin, yung mga settlement ng Greece, ay sorry. Tingnan natin ha. Yung mga settlement ng Greece ay nandito. Halimbawa, nandito. O kaya nandito. O kaya nandito. Ayan. Ito, importanteng part ito eh. O kaya nandito. O kaya nandoon. O kaya nandoon. Bakit kamo nandoon? Kasi, remember, ang itsura ng Greece ay ano, marami plateau. Ganyan. Eh walang puno. Pag umuulan, may erosion. Pagka nag-erosion, kagaya nito, oh, may erosion eh. Kitang-kita din eh, oh, may erosion, oh. Ay, sorry. Kitang-kita din eh, may erosion, oh. Talaga naman, Prof. Divilla. To. Yan, oh, kitang-kita nag-e-erosion, ano? Merong mga places na dahil sa erosion, napuno na ng, ng lupa yung mga places like this, naging flat land. In the case of Leyte, for example, yung Leyte eh bulubundukin, parang Samar. Pero yung mga bundok, nagka-erosion, inevitably napuno ng lupa, yung some places naging floodplains ang tawag natin. Yung floodplains, dun sa Leyte, yun yung Tacloban. Kaya ang Tacloban binaha nung bumagyo eh, ng Yolanda. Bakit? Eh floodplain nga eh. Kaya flat, kasi floodplain. Now, yung maraming floodplains dahil nag-erosion na, walang puno eh. Pag walang puno, magkaka-erosion. Ito na nga ang sinasabi ko kanina. Yung mga floodplains, doon tumira yung mga ancient Greeks. So, itong mga sinabi ko kanina dito, yan ang mga floodplains. Floodplains ng ancient Greece. Yan. Ngayon, itong mga floodplains na ito, by the way, ito dito sa isang island dito, may floodplain din dito eh. Dito sa isang island dito, doon may floodplains doon. Doon may floodplains din doon. Ngayon, ang sinasabi natin, yung mga floodplains na yan, importante kasi nandiyan yung mga settlements ng mga Greeks. Now, take a look, magkakahiwalay sila. They live separate lives from one another, malalayo. Magkakalayo sila. They're all Greek speaking, pero dahil magkakalayo sila, hindi sila masyadong may connection sa isa't isa.
parang mga Ilocano sa Cordillera, lahat sila Ilocano speaking. Pero magkakaiba sila ng ugali, yung Tinggian iba ang ugali ng, Sagada, yung Sagada iba ang ugali ng Kalinga, yung Kalinga iba ang ugali ng Ifugao, yung Ifugao iba ang ugali ng Ibaloy at saka ng, Bontoc. Bakit? Eh, kasi separated sila ng, malalaking bundok. In the case of Greece, walang masyadong settlement dun sa interior ng Greece, wala. Ito, interior ng Greece, walang masyadong settlement diyan. Bakit? Eh, kasi nga walang tubig, eh. So, walang masyadong agricultural production. Matatarik na mga bundok at mga plato na wala ka namang mapakinabang. So, hirap sila. Itong mga places na 'to walang masyado 'yan, itong mga places na 'to walang masyadong settlement. And dahil wala silang koneksyon, nagkakaiba sila ng kultura. Dahil sila ay magkakaiba ng kultura, very martial ang society nila, martial, as in martial arts. Pagka sinabi niyong very martial ang ugali nila, sila ay maraming ano, pagiging maraming bagay na may kinalaman sa pagiging sundalo. Magagaling silang mga sundalo, 'yan. Very martial ang society nila, bakit? Kasi bakit? Kasi unang-una wala silang masyadong resources, ano? Ikalawa, dahil wala silang masyadong resources, pagka nagkakaroon ng natural calamity, ang tendency magutom ang mga bayan. 'Pag nagutom ang mga bayan, ang tendency magnakaw sa kapitbahay, patayan. Ano pa? Ikalawang dahilan ay dahil nga magkakahiwalay sila ng kultura, pagka sila'y nagkikita-kita ay may pagkakaiba ng ugali, nag-aaway. So, all throughout naka-develop sila ng martial society at, alam niyo na 'yan, pinapanood niyo sa sine halimbawa, yung tungkol dun sa mga Spartans. Kaya meron tayong expression, very Spartan ang ugali, 'yan. Now on top of that, ang mga Greeks ay ano, naging seafaring people. Dahil wala silang kalsada, so they had to rely on going around using the sea lanes. So they traveled, using the sea lanes ano, gano'n sila. So dalawang bagay ano, sila ay martial society at ikalawa, sila ay ano, sila ay maritime society. In fact, even today, sila ang pinakamaraming mga barko sa buong Europe. Maritime ang kanilang society. Mahilig sa paglalakbay sa dagat, 'yan. O, eh, ano ngayong kinalaman niyan sa reasoning? Wala, gusto ko lang magkuwento, 'yan. Ngayon, tuloy natin ang kuwento, ha. Nagkataon na nung panahon ng ancient times, we're talking about here from around, 1500 years BC. So, we're talking about around 1500 years to around, 700 years BC. Yung panahon na 'yan, dito sa area na ito merong isang empire. Dito sa area na ito, ayan kita niyo yung ilog na 'yan ano, pakita ko sa inyo, itong ilog ng Nile, eh. Ito ang ilog ng Nile, 'yan, 'yan, 'yan. Diyan sa area ng Nile meron ding isang empire. Sa area nito, dito, itong area na 'to, meron ding isang empire. Yung area na ito, itong itsura niyan, 'to. Ito yung tinatawag nating, Mesopotamian, area. Kung mapapansin niyo may dalawang malaking ilog diyan. Isang malaking ilog ito, 'yan. Yung isang malaking ilog ito, 'yan, Tigris, Euphrates, tapos nagkikita 'yan diyan ta's papunta dito, ta's papunta do'n. Yang area na 'yan ay very rich, kaya green ang itsura ano, very rich in, natural resources. Ang tawag sa area na 'yan ay ano, well today let's just say Persia. 'Yan ang may Persian civilization. So ito yung Persian civilization ano.
'To. Dito, Egyptian civilization, alam niyo na yung kwento, yung Nile River, very rich in natural resources yung paligid. Dito, nung unang panahon, meron ding natural resources. Itong area na 'to is called the Sub-Saharan area. Yung natural resources diyan naubos. Bakit? Kasi itong area na 'to magaling sila sa shipbuilding, bawat isang barko 3,000 puno ang ginagamit just to come up with one ship. Kapuputol nila lang puno, dahil Sub-Saharan nga hindi na napalitan ng mga puno, naubos na yung natural resources as of today. Pero nung unang panahon may natural resources diyan, may ilog, may bundok, may gubat. Ang pangalan noong place ay Carthage. Ito yung tawag nila, Carthage. Ergo may Carthaginian civilization. So, may sibilisasyon dito, 1, 2, 3, at maswerte sila kasi may natural resources. Pero merong isang maliit na place na walang natural resources pero may sibilisasyon. Yung maliit na place na yan, ito. Maliit na place na yan, yun, no? Halos hindi makita sa mapa, no, sa sobrang liit. Itong place na ito, yan yung island of Crete. Ang tawag diyan, that's called the island of Crete. Ngayon, yung isla ng Crete, walang natural resources. In fact, yung isla ng Crete na yan, ito ang itsura. Ito, this is part of Crete. Yan. Ano pa? Sandali ha. Ito, that's part of Crete. Ito, that's part of Crete. Wala silang natural resources. Tanong, papaano nangyari na meron silang sophisticated civilization diyan? Papaano nagkaroon ng sophisticated civilization dito sa napakaliit na area na ito, yun oh, kalinggit oh, na walang natural resources. Yan. Focus your attention here sa isang place na ito. Ito. Yan. Ay, sorry. Focus your attention here. Yan. Yung place na yan, ganitong nangyari. Merong traders, kasi magandang sibilisasyon 'to, magaling pang gumawa ng mga barko, may traders galing dito. Traders galing dito, ha. Hirap naman mag-drawing. Yan. May traders galing din dito. May traders galing din dito. Ay, sorry. Galing dito. So, itong mga traders na ito, galing sa mayayamang bayan, mga negosyante, laging bumabiyahe sa dagat. Laging bumabiyahe sa dagat. Anong nangyari? 'Pag bumabiyahe sa dagat noong unang panahon, delikado ang dagat, miski ngayon, noong unang panahon wala namang magre-rescue. Doon sa isang part ng, Crete, may isang place na halos 360 degrees. Remember, ano itsura nila? Matataas, matatarik na na mga bangin, ano? Merong halos 360 degrees na protektado kayo sa hangin. So, kahit na may inclement weather, halimbawa dinhi sa dagat, kahit may inclement weather, so long as nandito yung barko mo, nakatago ka diyan, safe ka diyan. So, dito maraming barkong pumupunta na iba-ibang bayan galing. May galing sa Egypt, may galing sa Persia, may galing sa Carthage. Yan. Parang Hong Kong, ano? Parang Hong Kong. Hong Kong-like. Ang Hong Kong walang natural resources, pero
Lahat ng bilihin meron dun kasi lahat ng tao sa mundo galing India, galing Europe, galing China, galing Japan, galing Korea, nandun, eh. So, masaya diyan, melting pot ng mga sibilisasyon. So, nagka-city diyan, ang pangalan nung city ay Conosos, 'yan. Ngayon, anong nangyayari? Remember, sabi nga natin nung ancient times, anong sabi natin? Ancient times, ang mga rulers ay ano, ang mga rulers, absolute rulers because they are treated either as prophets of the gods or the gods themselves. And as absolute rulers, Solomonic ang kanilang salita. In other words, their words are the law. Halimbawa, in the case of Solomon, sabi niya, oh, hatiin na rin bata na ari sa dalawa, yung isa ibigay doon sa isang babae, isa ibigay sa gugupitin mo yung bata, hatiin mo. Walang ko-question, bakit? Ay si Solomon yan eh, siya ang king. Yan. So everybody sa buong Europe, ganun ang patakbo. And they are treated as what? Religious elite. Sa buong Europe, saan yan? 1, 2, 3. 1, 2, ay, ibahin nga natin. Sa buong Europe, 1, 2, 3, at dito pa, 4. Ano yung 4 na yan? Yung dun sa Crete, ano? May pang-apat na sibilisasyon. Yung pang-apat na sibilisasyon nandoon sa munting bayan na yun, lahat sila ay ano, very influential ang religion. In the case of Greece, all of Greece was dominated by Crete. All of Greece was dominated by Crete. Yan. So, dominante ang Crete, in particular Conoso, sa buong Greece. Kaso, pumutok ang bulkan. Ang pangalan ng bulkan, Thera. Yung Thera, nandun sa Santorini. Ito ang itsura niya ngayon. Yan. Okay? Ang nangyari, somewhere dito, pumutok yung bulkan. Pagputok ng bulkan, all of a sudden, yung buong sibilisasyon ng Conosos nawala in a single day. Ang lupit. Imagine niyo sa Vatican City, remember, ang Pilipinas, 83% Katoliko. Imagine niyo sa Vatican City, ay ano, bumukas ang lupa. Tapos yung buong Vatican City, nilamon nung pagbukas ng lupa, tapos nagsara. Anong epekto niyan sa ating mga Katolikong mga Pilipino? Aba, ay masaya, putay na, pwede na ang divorce. Ay ganito nangyari. In a single day, yung source ng political, sorry, yung source ng religion, yung source ng culture, yung source ng economy, yung source ng political power sa buong Greece nawala. Biglang nawala. Kasi nilamon nung putok ng bulkan. Yung pagputok ng bulkan na yan, historically is the most cataclysmic pagputok ng bulkan. Sa sobrang lakas ng putok ng bulkan, doon sa kabilang side ng mundo, sa China, yung langit na asul naging yellow dahil ng putok ng bulkan doon sa kabilang side ng mundo sa Europe. Ganun kalakas. So, ano nangyari? Yung religion, dati centralized ang religion eh. Dati centralized ang religion, yung religion naging civil religion. Yun ang mabigat. Let me repeat that. Yung religion naging civil religion. Hindi na siya centralized. In other words, yung religion naging liberalized. Another way of putting it, yung religion naging
Ay, sandali mali spelling, naging non-denominational. Yung ating expression ngayon today we say non-denominational ano? Let me explain. 'Pag ang religion mo ay naging liberal, ibig sabihin naging civil religion, ibig sabihin kanya-kanya ng paniwala. Parang kayo ay mga Rizalista, kayo ay Iglesia ni Cristo, kayo ay mga Lutherans, kayo ay mga Seventh-day Adventist, kayo ay mga miyembro ni Kiboloy or miyembro ng, religion ni Prof. Jerry at kung ano-ano. Ah, see, ang nangyari nung pumutok ang bulkan nawala yung center of authority, political, economic at saka cultural at saka religious, mostly religious. Nung nawala yung religious authority, you move on from one village to another. They talk about the same gods, but they interpret the stories of the gods differently. Even worse, you move on from one family to another, they talk of the same gods, but they have their own ways of interpreting the religious beliefs. Kanya-kanya ng interpretation, walang problema. In fact, everybody was expected to have their own specific interpretation of the stories of their gods and their deities. And everybody allowed that for everybody else. But that was only unique to Greece. Sa China, merong mga nagkukuwentuhan doon na 1,000 years kasi ang pinag-uusapan nating panahon ano, itong panahon na ito ay, ah, nasaan na ba 'yun? 'Yan oh, ito yung sinasabi natin kanina, itong panahon na 'tong pinag-uusapan natin, 'yan. Sa China, itong mga pinagkukuwentuhan natin about reasoning, marami na nagkukuwento 1,000 years before. Pero sabi nila, yung mga pinag-uusapan niyo insulto sa mga gods, so pinalibing silang buhay, gano'n katindi ang religious authority in China and everywhere else in the world except in Greece. Sa Greece, unique sila na meron silang civil religion, 'yan. So, ano ngayon ang nangyari? Eto pa, dagdag sa problema natin dito sa Persia, dito, dito sa Persia merong away, nagkaroon ng civil war. Yung civil war between yung tatay, the emperor, at yung anak na gusto mag-take over dun sa city ng Persia, well, sa Babylon. Nung may civil war, yung anak kinulang ng, sundalo, kumuha ng mga mercenaries. Pero sabi niya, dahil ang ating, giyera ay nandito sa maraming ilog na malalaki, some of the biggest rivers in the world at maraming tributaries yan. Kita niyo, itong tributary dito hanggang dito, oh, 'yun, oh. Ito pa, oh, ayan, oh. Sabi niya, ang kukunin kong mga sundalo ay yung mga magagaling sa navigation at mahuhusay na sundalo. Eh, tanong, sino yung mahusay na sundalo? Martial ang society. At sino yung mahusay na mag-navigate? Maritime society. Eh, di simple lang ang sagot, ano, kinailangan nila ng martial and at the same time, martial and at the same time, maritime society, eh, di kinuha nila mga Greeks. So, they came to use the Greeks, the Greeks who were, then, of course, treated as mercenaries. Mga sundalo na mersenaryo. Yan. Ito ang resulta. Do'n sa Persia, kamuntik ng manalo yung anak, pero by some stroke of misfortune, natalo pa rin. Eh, anong ibig sabihin? Ganito, sabi nung emperor, delikado 'tong mga Greeks. Napakadelikado nitong mga Greeks. So, sabi niya,
'Tong mga Greeks na ito ay sorry, sulat natin, yung mga Greeks, dangerous. Dito nakatira yung mga Greeks, ano? Sabi nung Persia, i-invade natin sila. And so that happened. Nagkaroon ng malaking invasion force yung emperor at in-invade ng emperor yung Greece. In-invade ng emperor yung Greece. Guess what? Ang kanilang invasion fleet ay ganito kalaki. Kinailangan nila ng 500,000 men. Ay, teka. Ano ba isulat natin? Ito na lang. 500,000 men ang dinala nila. Well, according to some historians would claim hindi naman ganun kalaki. Nasa 100,000 lang. Eh kahit na 100,000, ang dami pa rin yan. Kahit na 100,000 lang, marami pa rin yan. So, ano nangyari? Remember, ang kwento ko kanina, yung mga Greeks nga, martial ang society. Kaya martial ay laging nag-aaway, laging nagpapatayan, di ba? Noong nagkaroon ng invasion, all of a sudden, so may invasion galing din ito yung Persia dyan. Noong nagka-invasion, all of a sudden, nagkaroon sila ng common enemy. So nagtatag sila ng kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga Greeks. Yan. Totoo yan. Bakit ko nabanggit yan? Sapagkat noong si Jose Rizal ay nandun sa Spain, gumawa siya ng pangatlong libro. Nakita ko ngayon, pinakita sa akin ng anak pinakita sa akin ni Don Pepe Mercado, anak ni Pasiano Mercado, pamangking buo ni Rizal, pinakita sa akin bago namatay. Unpublished book about the Greeks. Cut the story short, si Jose Rizal nagkukwento itong kinukwento ko sa inyo ngayon mismo. Kinukwento ni Jose Rizal yung mga pangyayari sa Greece na dating magkakaaway, nagsama-sama under isang confederation of Greek states. At yan ang kinukwento niya kay Andres Bonifacio, kay Emilio Jacinto, kay Pio Valenzuela, kay Apolinario Mabini at kung sino-sino pa doon sa isang bahay sa Quiapo nung binubuo nila yung La Liga Pilipina. Yan, kinukwento ko ngayon sa inyo. So all of a sudden, nagsama-sama yung mga Greeks. Yan. Now, balik tayo dun sa putok ng bulkan. Natatandaan banggit ko kanina, pumutok yung bulkan, ano? Volcanic explosion ng Sierra. Sierra, volcanic explosion. Karon. Nung nagkaroon ng volcanic explosion, ay may malaking epekto. Ano yung epekto? Nakakahirap naman natin. Maliit Anyway, nagkaroon ng volcanic explosion. Ito na lang, drawing tayo ng bago. So, kunyari, ito yung Crete. Okay? Ito yung mainland ng Greece. Kunyari lang, Nung pumutok ang bulkan, nabura from the surface of the earth yung Colossus. May traders, hindi naman nabura yung mga traders from Carthage, traders from Egypt,
traders from Persia. Remember, yung mga traders na yan ay ano, naghahanap ng safe place pagka may bagyo. Eh kaso, yung safe place nila naputukan na ng bulkan, wala na. So naghanap sila ng bagong safe place, dito may nakitang bagong safe place dito. So from Knossos napunta doon yung mga traders at yung safe place na yan ang pangalan Athens. In fact today, yung Athens ang pinakamaraming barko sa buong Europe even today. Yan. Eh may problema, bakit sa Athens manipis ang topsoil? Kagaya ng maraming places in Greece, manipis ang topsoil, mahina ang economy, mahina ang agricultural production. Eh remember, nagkaroon ng religious autonomy ang mga tao. Nung may religious autonomy ang tao, hindi lang sa mahina ang economy, mahina rin ang religious authority. Bottom line, mahina therefore ang political authority. Yan. But on the contrary, ang mga traders ay ano, wealthy. You have wealthy traders, kaya nga sila traders dahil may pera. And not only that, they had bodyguards. Bakit? Kasi noong unang panahon, hindi ka pwedeng bumiyahe nang wala kang private army. So pagdating sa Athens, yung mga local authorities nado-dominate ng mga traders. Ulitin natin, yung mga local authorities nado-dominate ng mga traders. And so, medyo unstable. Hindi kagaya sa Knossos, very stable yung political authority. Doon sa Athens, unstable ang authority. Yan. Yung panahon ng instability, isa doon sa mga anak ng mayayaman na trader, and mind you, hindi sila original from Athens. Yung isang anak ng mayaman na trader na hindi naman original from Athens, ang pangalan ay si Solon. Ang pangalan si Solon. Sabi niya, ay ayusin naman natin ang ating bayan. See, yung mga original na traders na hindi taga-Athens ay walang pakialam doon sa ano, basta importante sa kanila negosyo. But Solon is different. Solon, while ang lineage niya ay galing sa labas ng Greece at Athens, doon siya pinanganak sa Athens. Doon siya pinanganak sa Greece, malapit sa Athens. Parang mga Chino. Ay, sorry, ito ulitin natin ha. Hindi ko pala na-share. Ulitin natin. Noon sa Greece, may sabi, merong isang anak ng trader na mayaman, ang pangalan si Solon. Si Solon ay hindi pinanganak, si Solon ay ang pamilya ay galing sa labas ng Athens. Pero doon na siya pinanganak sa Greece. Parang mga Chino sa Pilipinas. Maraming Chino sa Pilipinas, ang pamilya originally galing sa China. Chino nga eh. Pero dito na pinanganak sa Pilipinas. Yung mga Chino na dito ay pinanganak sa Pilipinas, ay mahal na mahal nila ang Pilipinas. Maliban kay Bongo, hindi kasama yun. Yung mga Chino na pinanganak dito, mahal nila ang Pilipinas, ganon din si Solon. At sabi ni Solon, ayusin naman natin ang Greece. Particular, ayusin naman natin ang Athens. So ang ginawa niya, para wag magkaroon ng instability yung bayan, kasi remember, yung problema nila ay economic. Bakit? Mahina ang kita eh. So, binagyan ng pagkakataon na yung mga local authorities kumita na rin. Inakay na magnegosyo. Ikalawa, gumawa siya ng paraan na yung mga mayayaman, kasi normally ang mayayaman, parang dito sa Pilipinas, kagaya ng mga Ayala, kagaya ng mga pamilya ni Henry C. Gokongwei at kung sino-sino, ayaw nila ng politics eh. Sabi ni Solon, kailangan makialam kayo sapagkat pag humina ang ating political situation, ay mahina ang negosyo. So, na-convince ni Solon na tumulong sa politics yung mga negosyante. Pero magastos. So, ang ginawa ng mga negosyante, nagbubunutan. As in, bunutan.
For this year ikaw muna ang tutulong kung sinong mabunot, kung sinong mabunot siya muna. So yun ang unang sistema. And for 10 years, naging stable ang pamamalakad sa atin salamat kay Solon. Kaso yung bunutan may madaya. Merong mga madaya. Bakit madaya? Yung anak ay mayor, yung vice mayor ay anak din Tapos yung anak ay councilor din. Pagkatapos yung congressman ay kamag-anak pa. Tapos yung presidente ay tatay pa. Ay naku po, tayo na kadadaya. Ulitin natin. Nagkataon na merong pamilyang madaya. Paano sila nandadaya? Ay pag nagbubunutan, sila lang ang kasali. Yung mga pangkaraniwang tao nagalit. Kasi dalawang level ng negosyante sa Greece. Yung level ng negosyanteng mayayaman, level ng negosyanteng pangkaraniwang negosyante. Yung mga pangkaraniwang negosyante, sila nagpo-produce ng wine, sila nagpo-produce ng pottery, sila nagpo-produce ng husbandry, ng mga tupa at mga gulay at kung ano-ano. Tapos itong mayayaman na ito, silang traders. Ang ginawa ng mga traders, silang nagmo-monopolize ng gobyerno. Pag monopolize na ng gobyerno, pati yung presyo ng mga bilihin na monopolize, nagalit yung pangkaraniwan tao. Under the leadership of Cleisthenes, sabi niya, tayo na, people power tayo. Cleisthenes. I cut the story short, using our own expression today, nagkaroon sila ng people power. Under the people power, nanalo sila at nagkaroon ng for the first time in the history of mankind ng democracy. Nagkaroon ng democracy. Ano ang ibig sabihin yan? Malaki. So, ang ginawa ni Cleisthenes, nag-people power Nung nanalo, sabi niya, ganito ang gagawin natin. Yung lahat ng mga pangkaraniwang negosyante na nasa iba-ibang villages, 500 of them, kumuha ng representative. At sinabi nila, pag magbobotohan, kasama yung pamilyang mayayaman, kasama na rin tong mga representatives ng mga villages. Villages ng winemakers, villages ng vegetable producers, villages ng goat producers, villages ng kung sino-sino. 500 of them. Doon sa tinatag nilang Senate. Yan. So nagkaroon ng Senate. Yung Senate was all combined, sila na rin yung mga judges pagka merong kaso sa korte, sila na rin ang nagawa ng batas at sila na rin ang nagiging general kung may kailangang gawing general. But the point is, all of them are there, one representative, one vote. And whatever the decision they make, it's all according to which vote wins. Yan. Ngayon, pag may demokrasyang gayaan, anong ibig sabihin? Imbis na nagpapatayan, noong unang panahon, pagka merong argument, sasabihin, sige, kunin mo ang champion mo, sino? Si Goliath. Kunin mo ang champion mo, si David, patayan kayo. Kamalas naman ni Goliath, namatay pa. And then, ang gusto lang malaman, sinong tama at sinong mali. Ay hindi ganyan doon sa Athens. Sabi doon sa Athens, pagka merong away, magdebate kayo. At doon sa loob ng Senate, nagdidebate sila. Debating became a standard in all of Greece. Well, in particular, in all of Athens. And people debated even about the price of goods. So yung price of goods, bibili ka ng 1 kilong karne, magdebate kayo. Bibili ka ng 1 kilong isda, magdebate kayo. And guess what? Naging realistic ang pricing ng goods. You get the best quality of goods with the lowest price. Naging competitive ang economy ng Athens. Hindi lang yan. Debate, walang nagpapatayan. At inevitably, yung dating magkakagalit, nagkakasundo rin. Now, hindi lang yan. Debate. Pagka kayo gagawa ng isang bagay, kagaya ng barko, you need technology. Pag ang technology pinagdidebatihan, you get to see the advantages of the technology and you also get to see the weakness of the technology. And when you see the weakness, you fix it, then you get better innovation. So, nung nauso ang debate, yung mga Greeks, highly innovative. Yan. And Athens became a very advanced society.
Dahil saan? Sa debate. Now, dahil sa pagdedebate na-highlight ang reasoning. Dahil sa pagdedebate, na-highlight ang reasoning. So you have democracy. Thanks to the advent of democracy, reasoning is highlighted. That's the direct result. Reasoning becomes highlighted. Ay, mali. Highlighted. Yeah. Now, when reasoning has come to be highlighted, maraming epekto. Mamaya natin pag-usapan. Balik tayo doon sa Persian invasion. Nung nagtayo sila ng kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga Greeks, ito yung naging problema. Nung nag-invasion, may tanong sila. Kasi ang kalaban nila 100,000 eh. O sige, nakabuo sila ng 25,000 men. Yung 25,000 men, tanong nila, saan natin ipaparada? Saan ang headquarters? Saan ang headquarters? Sabi nung isa, pag yan ay inilagay natin sa Sparta, hindi natin problema ang Persya. Problema natin Sparta. Bakit? Yan po tayo ng mga Spartans, ayaw magsaka. Ang gusto nila, magsasaka ng kanilang sakahan ay mga slaves. Pagka namamatay ang mga slaves, kawawalang hiya naman, ay nag-harvest ng mga slave doon sa mga kapitbahay. Kaya walang ginagawa yan, kundi pumatay ng mga kapitbahay at gawing slaves yung mga matitira. Ay doon mo ilalagay ang army mo, ay di nalintikan tayo. Ay sabi naman ng Sparta, eh kayo din naman sa Boeotia, sabi ng Boeotia, kayo rin naman sa Milesia nagtuturuan. Next question, remember, 25,000 men. Subukan yung magpamerienda ng 25,000 men. Ay, sa hirap niyan, mabigti ka na lang. Merienda lang yan. Meron pang breakfast, lunch, dinner. Lalagyan mo pa ng helmet, lalagyan mo pa ng sibat, bibigyan mo pa ng sapatos, bibigyan mo pa ng ay po tayo nakahirap. In other words, the other problem is treasury. Saan mo ilalagay ang iyong funds? The other problem is treasury. Saan mo ilalagay ang iyong funds? So, one question, saan mo ilalagay ang iyong army? Next question, saan mo ilalagay ang funds? Ang napagbotohan nung mga general na nag-uusap, sabi nila, di dapat doon sa may transparency. Dapat doon sa bayan na ang salin ay hindi sikreto, kagaya din sa Pilipinas. Doon sa bayan na may transparency, sa bayan na walang diktador. Anong paliwanag ni Sally kagaling? Walang diktador. Ay di sabi ng mga Greeks, ay di isa lang yan, doon sa Greece. Ay saan sa Greece nga? Doon sa Athens. Yan. So they chose Athens to be the headquarters of the army and the navy. And they chose Athens to be the place where they will put their treasury. Kaso umabot ng 70 years ang gera. 70 years di ang swerte ng Athens. Nag-flourish ang economy ng Athens. Hindi lang yan. Gumanda ang technology ng Athens lalo. Maganda na nga dati pero nag-flourish pa. Ay silang by the end of the war, yung kanilang sistema ng demokrasya, everybody came to appreciate. Dahil may demokrasya, yung dating magkagalit na general, naging magkaibigan. May demokrasya, yung dating magkakagalit ng mga hari, naging magkaibigan. Dahil may demokrasya, yung dating nagpapatay, nagsama-sama, gumanda lalo ang trade sa buong Greece. By the time you know it, kaswerte naman ng Athens, kasi nga mahusay ang mga barko nila ito ang hindi alam ng marami, even many historians Yung mga Persians, ang mga barko nila pang-ilog. Yung mga Greeks, ang barko nila ay pandagat.
Ay cut the story short, ay yung sanay sa dagat, ay yung mga pang-ilog na barko ay dinala naman din sa gitna ng dagat, ay nung naglabanan, eh, di talo sa Battle of Salamis. Nagmukhang tanga yung mga Persians. Naubos ang mga sundalo sa dagat, nilamon ng dagat. Ngayon, nanalo ang Greece, salamat sa Athens. Nung nanalo ang Athens, everybody came to emulate Athens. And ang Athens ay may democratic institutions. So yung democratic institutions ng Athens, without declaring formally, ay kumalat sa buong area na ito. Itong area na ito, nadamay pa ang Egypt at maraming places ng Persia, naging liberal ang mga tao. At nung naging liberal, lalong na-highlight ang reasoning. Yan. Lalong na-highlight ang reasoning. Ngayon, anong resulta? Meron pang dapat nating pag-usapan. Remember, yung mga emperors, halimbawa emperor ng China, yung mga kings, kagaya ng king of the Aztecs and Aztecs ng ng Mexico, yung mga pharaohs, they have something in common. Ano yung common sa kanila? Mathematics. Yung mathematics nila, ginamit nila sa paggagawa ng mga structure, kagaya ng ziggurats ng Persia, kagaya ng pyramids ng Egypt, kagaya ng Forbidden City ng China, and the step pyramids of the Aztecs. Now, yung mathematics, more importantly, ginamit nila sa paggawa ng calendars. Na trade secret ng mga pamilya ng mga rulers, so that they give the impression that they are the gods who know the future. Now, mathematics and calendars, for the ancient peoples, yan ay para lamang sa chosen people. So, for thousands of years, yung mga Egyptians, they knew mathematics and calendar making, but only a handful of them, the rulers. And the same with the Chinese emperor, the same with the Aztec kings, and everywhere else in the world. Now, eto naman ang mga Greeks. Ang mga Greeks, uso ang demokrasya. Anong epekto pag may demokrasya? Ganun eh. Pag may demokrasya, vote is important. So yung maraming pera na negosyante ay nagse-share lagi ng resources. Magse-share ng resources, magpapagawa ng public baths. Magse-share ng resources, magpapagawa ng public fountains where people can get their water. Magse-share ng resources, magpapagawa ng magagandang bridges. Magse-share ng resources, magpapagawa ng mga big structures kagaya ng Parthenon. When they share their resources, pag nagbotohan, ibinoboto sila. Ay papaano yung walang pera? Yung walang pera, mag-aaral. Pag nakapag-aral, humuhusay ang teknolohiya sa pottery, humuhusay ang teknolohiya sa paggawa ng barko, humuhusay ang teknolohiya sa paggawa ng musical instruments. Yung kanilang knowledge is sineshare, and when they share their knowledge, then they get to be voted into the Senate. You share your wealth, or you share your knowledge, you get voted into the Senate. And that has become a standard in all of Greece, sharing of resources. Eh, nung nag-take over yung mga Greeks doon sa Egypt at sa Persia, yung mathematics na dati-dati ay exclusive sa small circle became public. Sabi nung mga original na marunong na mathematics and calendar making, uy, huwag niyo yung ibibigay sa wrong hands, because if they end up in the wrong hands, magagalit ang mga Diyos. Eh sabi ng mga Greeks, putang ina naman, it's all about reasoning. We already know that.
yung mathematics ay founded on reasoning. Has nothing to do with being chosen or not chosen. Eh, aring mga lintris na rin, lagi nilang sinasabi, kami chosen people. Kaya marunong kami niyan. Sabi ng mga Greeks, hindi, it's all about reasoning. So, something that used to be thought of as magical, gift of the gods. Let me repeat that, magical and gift of the gods. All of a sudden, in the eyes of the Greeks, became a product of reasoning. Having knowledge of reasoning and what it's all about, when they looked at calendar making and mathematics, they did not see it the way the Aztecs have seen it. They did not see it the way the Chinese have seen it. They did not see it the way the Persians and the Egyptians have seen it. They've just simply said, this is a product of reasoning, and we will share this with everyone. And so, knowledge of calendar making, among the Greeks at least, and mathematics became public. And now when it became public, people began talking about this. And then a number of these people, the public, came to ask the question. What was the question? Look, here is a tool, mathematics. Here is another tool, calendar making, that is founded on our capacity to reason. And thanks to these tools, we are able to predict the future. When the tides will come, the tides will go. When you will have the rains and you have no rains. Predicting the future on the basis of tools that are founded on our capacity to reason. Next question, and this is the very important question. Do not forget. Might there be other tools founded on reasoning with which we can predict the future? When they asked that question, that's the time they came to invent philosophy. Might there be other tools like calendar making and mathematics founded on reasoning, which we can use to predict the future, independent of the gods and the deities, dependent on our capacity to reason? And then, thanks to asking the question, they came to invent logic, and now you have to study it. They came to invent, and then they gave it a name. They came to invent physics, gave it a name, and now you still study physics. They came to invent biology, they gave it a name, now you still study biology. They came to invent geometry, you need to study geometry by law, either sa junior high or senior high. They gave us so many things. Our concept of medicine came from them. So now our doctors will have to swear by the Hippocratic Oath, thanks to Hippocrates. Now we have history the way we know it, and we call the father of history Herodotus, thanks to the Greeks. Ang dami-dami nating napulot sa mga Greeks. Bottom line, ito, tinanong nila, might there be other tools other than mathematics and calendar making with which we can predict the future, independent of the gods and the deities, dependent on their capacity to reason? Asking the question, they said yes. And then, therefore, they invented philosophy, which later we now call science. And that's how philosophy has come about. Of course, kung walang democracy, walang highlighting ng reasoning. At dahil nagka-democracy, nagka-highlighting ng reasoning, nagkaroon ng philosophy, which later came to be known as natural philosophy, which later came to be known as science. Now, democracy plus philosophy, these are the foundation of what we today call Western civilization. And Western civilization is unique for a particular tenet, a particular principle, a particular tenet, a particular principle. What is that principle? What is that tenet? So, men can have control, focus their control over their future, independent of the gods and the deities, dependent
only on their capacity to reason. That's it. That's what makes Western civilization unique, thanks to the Greeks, beginning with the Greeks. Men can have control over their future independent of the gods and the deities, dependent on their capacity to reason. Take note of this, independent of the gods and the deities. This whole principle, that principle was already known to the ancient Chinese over 1,000 years before the Greeks. You see, yung mga Greeks, sinabi nila yan around 600 years BC. Sinabi nila yan around 600 years BC. Yung democracy, na-invento yan around 700 years BC to 600 years BC. Yung philosophy, na-invento yan around 600 years BC. And I'm saying 1,000 years, 1,500 BC, alam na ng mga Chinese itong prinsipyo na ito. Kaya lang sa China, walang demokrasya. Sa China, walang demokrasya. Pag sinabi mong independent of the gods and the deities, sasabihin sa'yo ng emperor, which actually happened, putang ina kayo, iniinsulto nyo ang mga gods, baka malasing kami. Oy, lahat ng mga yan nagsasabi niyan, kunin, around 400 of them, ilibing ng buhay, literally, in public. Namatay, walang natira. Kaya, nawala yung philosophy sa China. They could have been the inventors of geometry. They could have been the inventors of physics and biology and all these things, but never happened. But in Greece, they were celebrated individuals, written about. Bakit? Because they shared resources, they shared their knowledge. Thanks to democracy, uso ang sharing. Ano, susundan pa. Ano pa ang mga nangyari? Ito nga, thanks to democracy, na-invento yung philosophy. Now, from 600 years BC, all the way to 600 years AD, kumalat ang philosophy sa buong Europe. At yun ang tinatawag nating Western civilization. Kasi in the case of the Greeks, yung ibang mga Greeks ay lumayas ng Greece kasi magulo sa Greece at some point in time. They ended up in this place called Italy. And in one of those cities of Italy, Rome, nauso nga ang demokrasya, nagkaroon ng Roman Empire which covered all of this area, and thanks to the Roman Empire, kumalat ang paniwala sa philosophy. Tapos by the time you know it, nandito na sa Pilipinas, pinag-uusapan na natin. Yan, ha? Men can have control. How do you have control? When a piece of rock falls from a cliff, it does not have control over its life across time. Hindi pwede sabihin ng bato na, ay puta na, ayaw ko mahulog dyan sa dagat, ayaw ko mabasa. Gusto kong mahulog doon sa langit para hindi masakit. Hindi pwede. When you move along time, you go into the future, you have a choice. You can either become a doctor or a lawyer, or a doctor or a lawyer, or a doctor or a lawyer. Some people would rather become policemen so that they become wetting lords and they become mayors and governors and senators later on. But the point is, that's Western concept that you can make a choice. And how do you make a choice? You predict what's going to happen in the future. If these are the things I study in the future, I can become a doctor. If these are the things that I study, I can become a lawyer. If these are the things that I do, I can become a wetting lord, and so on and so forth. That kind of belief that you can predict the future independent of the gods and the deities, and therefore have control over your life, that's very Western. So, magmula nung 600 years BC, nagbago ang takbo ng sibilisasyon sa buong mundo, salamat sa mga ancient Greeks. Yan. So, kabit-kabit. Kung hindi nagbungguan yung tectonic plates, iba siguro ugali ng mga Greeks.
Kung hindi pumutok ang kung walang traders, wala siguro nung crit. Eh, dahil pumutok ang bulkan, nawala bigla ang crit, wala siguro yung Athens. At dahil manipis ang topsoil sa Athens at sa all over Greece, tapos nagkaroon pa ng paputok ng bulkan, therefore civil religion, mahina yung political authority ng king. Pero dahil merong mga anak mayaman ng mga traders na ipinanganak doon sa Greece, nagmahal sa Greece on their own, ginawa ng paraan na maayos ang political stability ng Athens, si Solon. And later on, yung kanyang ginawa, ipinagpatuloy ni Cleisthenes, and anong nangyari? You have democracy. Eh nagkaroon naman bigla ng civil war na highlight yung advantage ng democracy sa Athens. Eh nanalo pa sila sa gera against the Persians, po tayo na kumalat ang democracy. Nung kumalat ang democracy, nakita ng mga Greeks yung sibilisasyon ng Persia, sibilisasyon ng Egypt, at nung pinag-aralan ng mga Greeks, nakita nila yung sibilisasyon in the light of democracy never been taught before. And so nagbago ang tingin sa mathematics, nagbago ang tingin sa calendar making, na-imbento ang philosophy. Yan. Maligayang araw po, naubos na yung oras natin at saka ako ay kailangan ko ng bumisita ng CR. Ingat kayo lagi, bawal magkasakit. Okay, bantayan lagi yung ating classroom. Marami mga announcement ako. Meron akong ibibigay sa inyo ngayon na yung mga tamad magbasa, manood kayo ng sine. Yan, panoodin nyo. Bibigay ko mamaya. Sige, bye-bye. Ingat lagi. Maraming salamat.